Trip mula alas 3 hanggang alas 6 ng gabi. Oh yeah! Sa 90.7 Love Radio. Love Trip. Kasama ang inyong muy delisyosang ka-love team. Mara Tony! Mara Tony! Ikaw, anong trip mo? Taas kamay! Taas kamay ang lahat na magagaling bumoto dyan. Bumoto ng maling tao. Ay naku, sabi ko sa inyo, magbago-bago ka na! Ay, buti na lang tong si Jodemar Lamado Gisihan na isang Grab driver. Ay, for sure, feeling ko kuya maganda ang iboboto mo ngayon, no? Nadala ka na kasi. Tama na, Bi. Huwag na tayo dun sa politikong magaling na magbigay ng jacket o kung ano man. Pero to be honest, alam mo, naniniwala si Mara Tony na dapat lahat tayo nagbabago. Hindi pwedeng porket napagawa lang yung bridge dyan sa kanto. Boboto mo na kagad, Bi. Nabigyan ka lang ng konting bigas. O 2 kilo. So, ibig sabihin, pag nabigyan ka ng 2 kilo, okay na sa'yo yun? Be mature. Medyo kailangan natin iangat ang ating sarili. Gusto mo ba nabibili yung boto mo, Bi? Huwag ganon. Pero sa totoo lang din naman, may mga time talaga na marurupok tayo. Sige nga, tingnan mo nga yung katabi mo. Tingnan mo nga kung mukhang marupok yan. Mukhang feeling ko kayang-kayang bumili ng boto yan eh. Abutan lang ng 500 yan. Bibigay yan for sure. Kung isa ka sa mga tao na ayaw ng mata, ay hindi, Mara Tony, matatag to. Hindi mo mabibili yung boto ko, Bi. Sige nga. Sige, patunayan natin yan, ha. Dahil nga sabi nila, ang libre ngayon, bawi bukas. Kunwari, libre kita ngayon, di ba? For sure, bukas may kapalit yan, Bi. Sa tingin mo, kunwari ha? Sige, bigay ako ng example. Sa opisina o kung meron ka bang katrabaho, kunwari, nilibre ka ng kape. Ayan, ang bait-bait. Hoy, here's sa caramel macchiato. Woo! Pagkatapos mamaya, hindi mo mapapansin, uy, friend, meron pala, nakaliba ko bukas, baka pwedeng ikaw na lang muna gumawa nito. Di ba? Naalala mo, binigyan kitang kape kahapon? Loko, di ba? Yan, kaya wag ka magpapalibre, Bi. Wag ka magpapabili. Wag kang hihingi ng libre kasi for sure may kapalit lahat yan. Diyos ko, Pilipino pa. Kailan ka ng libre na walang kapalit? Lahat ng bagay ngayon, ex-deal. Lahat ng bagay ngayon, collaboration. Well, wala namang masama doon. Kung gusto mo makipag-collab or kung merong mga ex-deal na ganyan, basta make sure huwag ka magpapabili ng boto. Tama na, move on ka na, ha? Bi, paano tayo magiging first class country kung hanggang ngayon nagpapabili ka ng boto, Bi? Sige na, ha? Sige, pag-isipan mong mabuti. Ayun, may nag-aabot na naman sa'yo ng 500. Wag na, Bi, wag na. Pwede mo naman kuhanin, pero wag mo nang iboto, ha? Anyway, magbabalik pa rin ang inyong kadaldalan. This is your daldalerang atleta, DJ Mara Tony. For na makinig muna ng Feel Good Music. Ngayong Feel Good Thursday, kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.